Okay, so ang topic for today or for this video would be about the continuous probability distribution or doon na tayo sa exponential distribution. Okay, so ayan, alam naman natin na para makasabay sa discussion, kumuha na kayo ng calculator at saka ng inyong pen and scratch paper. So by the end of this topic, dapat malaman na natin kung ano ba yung itsura din ng exponential distribution, kung kailan ba siya ginagamit. Recognize din natin, syempre, yung exponential probability distribution, kung ano ba yung pinagkaiba niya sa ibang distribution. And then, syempre, kailangan matutunan din natin mag-evaluate or mag-solve ng problems regarding exponential distribution. Okay, so bago tayo dumako sa exponential distribution, i-recall muna natin yung probability distribution. Kung naaalala nyo sa previous video natin, di ba, meron tayong iba't ibang shapes para sa probability distribution. Okay, so meron tayo normal distribution, siya ay symmetrical or bell shape yung kanyang itsura. Dito naman meron tayong uniform distribution at ito na nga yung tinatawag natin na exponential distribution. So ano ba yung exponential distribution, no? Pero bago yan, alalahanin muna natin na sa probability distribution, meron tayong dalawang uri ng probability distribution. Yun yung discrete at dito naman yung continuous. Okay, so kung maalala nyo sa discrete distribution, ang mga element or mga data, we're dealing with finite data. Okay, ibig sabihin nabibilang siya, may katapusan. Okay, so dito naman sa continuous probability distribution, so continuous nga siya, di ba? Tuloy lang siya ng tuloy. So yung mga data na sinosolve natin dito ay infinite data. Okay, so walang katapusan, no? So yung mga graph natin dito sa normal tsaka exponential distribution, kung mapapansin natin, you know, yung mga graph natin, hindi siya nagre-reach ng x-axis, or dito hindi rin siya tama ng x-axis kasi sila ay asymptotic, di ba? Asymptotic. Muntik ka pa masabing asymptomatic, pero yun, asymptotic. So ibig sabihin, papalapit lang ng papalapit sa value ng 0, pero hindi naman sila magmi-meet. Okay? So, yun po yung continuous probability distribution. Infinite yung ating data, no? So, yun. Dadako na tayo sa exponential distribution. So, ano ba yung exponential distribution? So, yung exponential distribution daw is a statistical distribution that models the time between events. Okay, so kung ito yung itsura ng ating graph, so yung x-axis natin, it represents the amount of time between events, and then yung y-axis naman natin, so yung y-axis natin ay nakamodel such that yung area lahat under this curve ng ating exponential curve, yan, ito yung ating area. So, okay, such that yung area daw under dun sa curve would be equal to, syempre, 1 or 100%. Diba? So, yan yung ating exponential distribution. And maliban dyan, meron tayo, para makuha natin itong curve ng exponential distribution, ang equation na ginagamit natin ay y is equal to lambda e raised to negative lambda x. Okay, so ibig sabihin, kung meron akong time dito, kung for example, let's say meron akong at this amount of time, kung may x ako dito, tapos itong x natin na variable, iplinag ko dito sa ating equation. So, therefore, kung plinag ko yung aking x dun sa ating equation ng exponential, so, makukuha na natin yung value din ng y na kailangan natin. Okay, so, ngayon, kung may iba't ibang amount pa ako ng x, so, dun din natin makukuha yung ibang amount ng y gamit itong ating equation for exponential distribution. Okay, so, ngayon, ito kasi mga lambda, tinatawag siya na, okay, itong lambda, ito yung lambda. Ang tawag sa kanila ay rate parameter. Okay. So, ano naman yung rate parameter? So, yung rate parameter ng lambda, so ito yung nagsasabi kung gaano ba kabilis nangyayari yung mga bagay-bagay, no? So, it is proportional to how quickly things happen. So, anong ibig sabihin nito? So, for example, itong blue na exponential distribution natin, let's say na siya ay merong lambda na equal to 1. So, ngayon, ano kayang mangyayari kapag ginawa ko na yung lambda natin na equal to 2? At ano kayang mangyayari kung ginawa natin na yung lambda natin ay equal to 0.5? So, ano kayang mangyayari kung lalakihan natin siya? Anong mangyayari kung liliitan
natin yung ating lambda or rate parameter. So, para matignan natin or makita natin, so, ayan, kung ang lambda natin ay ginawa nating 2, so nilakihan natin, so makikita natin dun sa curve na mas naging steep yung kanyang slope. So, ibig sabihin, at the amount of time, biglang tumaas yung ating curve. Okay? So, yun, ibig sabihin, mabilis yung pangyayari, no? Kung ito yung ating amount of time, so kung ito, for example, at this point, so, ayan, no? For example, at this point, yung blue natin, so, okay na, dito na lang, so, mas kita natin. Ayan, so, for example, at this point, no, sa blue natin, so, ito yung x time natin, pero kung ito yung nangyari sa kanyang, okay, sa exponential distribution natin. Pero kung ang lambda natin, itong kulay red, so, okay, lambda is equal to 1. Pero kung ang lambda natin ay yung 2, ginawa natin times 2 natin yung rate parameter natin, yung lambda, tinaasan natin yung ating rate. So, makikita natin dito sa at this amount of time na x, di ba? X pa rin, same amount of time. Pero ano nangyari dun sa curve natin? Noong una, mababa pa siya, no? Pero ayun, at the same amount of time, makikita natin na mas mataas, no? Mas mabilis yung pag-angat ng curve natin kumpara dun sa ating blue curve. Okay, so ayun, kaya makikita natin na yung lambda natin ay yung rate parameter or it is proportional nga to how quickly things happen. So, same amount of time kung kay lambda, ayun, biglang tumaas, pero same amount of time kay blue, yung lambda natin na 1, ganito lang yung nangyari sa kanya. So, ano naman kaya mangyayari kung yung lambda natin ay bababaan natin ng 0.5? So, syempre, kung tumaas siya sa 0.2, so, ibig sabihin yung lambda natin ay bababa rin. So, kung how quickly things happen, so, kung bababa siya, magiging how slowly things happen. Or makiko-compare natin na quick pa rin siya, pero mas mabagal na siya, okay? Kesa dun sa lambda is equal to 1 natin. Okay, so, kung ayan, ginawa nating lambda natin ay 0.5, so, makikita natin na the same amount time ng x natin. Okay, so, walang masyadong changes dun sa ating green na curve. Okay, hindi katulad kumpara dun sa ating red na curve na ang taas-taas or ang bilis-bilis ng kanyang okay, yung density dito sa ating exponential distribution. Okay, so ayan, sa exponential distribution, malalaman natin yung yun nga, statistical distribution that models the time between events. So, malalaman natin na between the time, kung anong events yung nangyayari. And dito rin, based sa graph natin, no, kung steep yung slope na na-form natin, so, ibig sabihin, sobrang quick nung pangyayari, no. So, kung hindi naman ganun ka-steep yung slope natin, so, ibig sabihin, mas mabagal yung pangyayari. Okay? So, yun yung ating exponential distribution. So, ngayon naman, ito yung equation para ma-plot natin yung ating exponential distribution. So, what if naman kung interested ako dun sa probability under the curve? Okay, so for example, yung blue curve natin. No? So, kung interested ako sa probability, for example, let's say time 1, okay, between, okay, time 2. So, ngayon, kung interested ako sa probability or yung area between time 1 and time 2, so, ang gagamitin natin na equation ay ito po, okay? Ito yung probability equation para kay exponential distribution. So, uulitin ko lang po itong equation na to para sa probability under the curve. At itong equation naman na po na to, ito yung, okay, ito yung pagkuha natin ng, pagplot natin ng curve. Okay, so yun po yung pinagkaiba ng dalawang equation. Okay, so maliban dyan sa exponential distribution, yung probability natin, no? May iba pa tayo, may mga ibang equation pa tayo na ginagamit. And I'm sure familiar na kayo kay mean, kay median, at saka kay variance. Okay, so baka naisip nyo si mode, no? Pero anyway, ito ay ln2 all over 1. Tas ito namang variance ay 1 all over lambda squared. Okay, so yan. So anyway, ito nga pala yung mga ginagamit natin, si mean, si median, at saka si variance. Okay? So paano naman sila gagamitin? Okay, so para mas maintindihan natin, gamitin natin sa isang example. Okay? So ayan, for example, ito daw, okay, on the average,
So, a certain computer has a lifetime of 10 years. Okay, so if the lifetime daw of the computer is exponentially distributed, so unang gagawin natin, plot natin yung curve. Tapos hanapin natin yung probability ng less than 7 years, probability ng more than 7 years, tsaka probability between 7 and 10 years, tapos yung median, tsaka yung variance. Okay, so para magawa na natin, simulan na natin sa letter A. So, i-plot daw natin yung exponential distribution of the curve. So, paano natin siya i-plot? Okay, so kung ito lang yung given natin. So, average, tapos time ng 10 years. So, anong meron doon? Diba? Kung maalala natin ang ating, tignan nga natin yung mga equation natin. So, ito yung equation para sa plot ng curve. Tapos, ito yung equation sa probability. Tapos, meron tayong mean, meron tayong median, tsaka meron tayong variance. So, kung ito, iplot natin yung curve. Okay? So, ayan, kung ito yung exponential distribution, sabi the amount of time daw between events. So, nandito, ibig sabihin, nasa x-axis yung ating time na gagamitin. Okay, so kung ito yung ating equation na gagamitin, so meron tayong lambda, meron tayong, ang mga kailangan natin na mapunan na variable, kailangan nating malaman si lambda, si e, at saka si x. Okay, so alam naman natin na may value tayo ng e, diba? Ito yung 2.71. So, yung x natin, ano kaya yung value ng x natin? So, yung x natin, siya yung time. Okay, so si lambda kaya, ano kaya si lambda? So, kung maaalala nyo, okay, saan ko yan? Ayun, si mean, no? Si mean daw ay 1 over lambda. So, kung titignan natin dito sa ating problem, so yung average, di ba yung average, ang ibig sabihin din niya ay mean. So, meron pala tayong value ng mean. Okay, so yung mean natin ay, yung average daw natin ay may lifetime ng 10 years. Okay, so kung ang mean natin, ang ating value dyan ay 1 over lambda, so therefore, kaya na pala nating makuha si lambda, no? So si lambda natin, okay, paano ba, dito ako na isusulat. Okay, si lambda natin, so siya ay 1 over mean. Okay, so ngayon, kaya na nating kunin si lambda kasi yung mean natin is equal to 10 years. Okay, so si lambda natin ay 1 over mean. So, therefore, yung lambda natin ay 1 over mean. So, siya ay 1 over 10. Okay, so ito po yun. Okay? So, ayan. So, ngayon, pwede na natin siyang i-plot, no? So, paano natin siya i-plot? Okay, so, ganito yung magiging itsura niya. So, paano po ito nangyari? So, for example, okay, gamitin natin itong ating equation, no? So, for example, ito yung x natin, di ba? So, when x is equal to 0, okay, so, when x is equal to 0, ano kaya yung value ng y natin? So, gamitin natin itong ating equation. Okay, so, y is equal to lambda e raised to negative lambda x. So, kung ang lambda natin ay 1 over 10, ang x natin ay 0. So, yan, pasok lang natin, no? So, lambda natin, 1 over 10. Lambda natin, 1 over 10. Ang x natin ay 0. Okay, tama. So, ano kaya yung magiging value? So, 1 over 10 times e raised to negative, okay, 1 over 10 times 0. Okay. So, ayun. Kapag ang value ng y na nakuha natin kapag kinalculator ay 0.1. Okay, so kung i-plot, okay, so yan. Okay, so kung i-plot natin tong si 0.1, ayun no, kung x daw ay 0, asan ba yung x ay 0? Ang y daw natin ay 0.1. So, nandito siya, okay? So, ayan. So, kung si x naman, gawin nating 10. So, when x is equal to 10, ganun pa rin yung lambda, no? When x is equal to 10, ano naman kaya magiging value ng y? So, gamitin lang ulit natin yung ating equation. Y is equal to lambda e raised to lambda negative x. So, yung x natin, itong part na to, gagawin lang natin na, okay, 10. So, kanina, from 0, so gagawin natin siyang 10. So, yung lambda naman natin dito, okay, gagawin natin siyang, ganun pa rin, 1 over 10. So, magbabago lang yung
value ng x natin, okay? Okay, so pag naging 10 na siya ay magiging, ang value natin na ay, okay, when x is equal to 10, so ang magiging value na ng y ay 0.03, okay. Try natin 4 decimal places, 0.0368. Ayan. So ngayon, pag ang value naman ng ating x ay 20, so ano kaya, papalitan ko lang sa calculator, gagawin kong 20. So at this point, ayun, okay, ibahin natin ang kulay siguro. So kapag nasa 20 na, tapos dito na tayo, so bumababa na yung value ng ating y, okay, 0, 1, 3, 5. So, ayun, ganun yung nangyayari, no? Kung makikita nyo na from 0.1 naging 0.03, naging 0.01. Okay, so ganun yung pagplaplat ng curve gamit itong ating, okay, equation. So, ganyan, kung iplaplat nyo pa yan, so mas bababa na yung value ng y. Okay, sige, try natin, magiging 30 years na. So, ayun, sobrang liit na kasi 0.0001, 2, hindi, ano lang, 0, 5, 0. So, ayan na yung naging value niya, or 49, sige na nga, 497. 497. So, ayun, makikita nyo, lumiliit na yung value ng y. Okay, so ito yung exponential distribution, at ganun yung ginawa natin na pagplaplat. Okay, so ngayon, kung susundan natin tong mga points natin, 50, 60, 70, 80. So, kapag pinlat natin yan, ganito yung magiging itsura ng kanyang curve. So, yun po yung pagplaplat gamit ang exponential distribution. Okay, so ito, gagamitin lang natin tong equation na to. Tapos, ito, yung average natin or yung mean natin, makukuha natin siya gamit yung lambda. Okay, so ulit, mean is equal to 1 over lambda. So, therefore, yung lambda natin ay is equal to 1 over mean. So, dun po nakuha itong 1 over 10, okay? So, yan. 1 over 10. Kasi nga, yung mean natin ay average of 10 years or mean of 10 years. Okay, so yan yung pagpaplat ng exponential distribution curve. So, paano naman kapag tinanong na what is the probability daw that a computer has a lifespan of less than 7 years? So, kung ito ay 0, ito ay 10 years, ito ay 20 years, 30 years, 40 years, and so on and so forth. So, probably between 0 and 10, syempre, yung ating 7 years. Okay, so for example, at this point, sabihin natin ito yung 7 years natin. So, ang gusto daw natin na malaman ay yung probability na less than 7 years. So, syempre, kung siya ay less than 7 years, so, syempre, dito yung papunta yung ating graph or yun yung probability na gusto nating malaman. Okay? So, ayan. So, ngayon, paano daw ulit malalaman? Ano kaya yung formula ulit para daw dun sa ating, para makuha natin yung probability under the area of exponential distribution. So, recall natin. So, ayun, ito yung gagamitin natin, no, yung P, probability, stands for probability. So, ito yung equation na gagamitin natin para malaman natin yung probability na less than 7 years, okay? So, gamitin na natin. So, P daw is equal to 1 minus e raised to negative x over mu. Okay, so, P is equal to 1 minus e. Ano kaya yung value ng x natin? So, syempre, yung x natin yung time. So, yun ay negative 7. Okay, so bakit po negative? Kasi negative yung nandun sa ating equation. Okay, so negative 7 over mu. So, ano kaya yung mu natin? Yung mu natin yung mean, which is yung average natin na 10 years. Okay, so, yan, negative 7 over 10. So, ayan, pwede na natin siyang calculator and yung probability ng shaded area natin to the left, okay, less than 7 is equal to 1 minus e raised to negative x 7 over 10. Okay, so yung e or yung probability po na less than 7 years lang yung ating yung life less than 7 years ng computer ay, okay, so 0.53
4. Okay, so kung gagawin natin percent siya ay 50%. So, ibig sabihin, 50-50 yung probability na less than 7 years yung lifespan ng inyong computer. Okay, so, ayun, ito po yung sagot natin para sa probability na less than 7 years. Okay, so, yan yung ginawa nating computation. Okay, so, paano naman kapag ang tanong ay has a life daw more than 10 years? Okay, so, more than 10 years, kung ito yung 10 years natin, so, project natin sa ating curve. So, kung dito, kanina, less than yung sinolve ng area of shaded curve natin. So, dito naman yung more than. So, therefore, ang kailangan nating isolve ay yung part ng curve na ito. Okay? Okay po. So, ayan. So, ano ba ulit yung ating mga formula? Recall po natin. Okay, so ito po yung gagamitin natin na probability or yung formula. Okay, so ayan, area of shaded region. Okay, so gamitin natin yung probability is equal to 1 minus e raised to negative x over mu. So, is equal to 1 minus e. Ano po kaya yung x natin na gagamitin? So, syempre, yun yung time, which is yung 10. Okay, so yung mu natin, ano kaya yung mu natin? So, yung mu natin ay 10 years. Okay, so yan po. So, ngayon, i-compute na natin. So, yung probability na 10, yung ating gagamitin ay, okay, yan ay 0.6321. Okay, however, kung mapapansin natin, di ba yung ginamit natin na equation dito, 1 minus e, tapos ito yung area na na-solve natin. So, ganun din dito. Ibig sabihin, kung 1 minus e yung ginamit nating area, so itong probability na ito, ibig sabihin, ito pa lang yung area na nako-compute natin. Okay. So, ibig sabihin, kung ito pala yung area na gusto kong makompute, so, di ba yung total area nito under the curve ay equal to 1. Okay, so, si probability ni red plus yung probability ni blue equal siya sa 1. Okay, so therefore, kung gusto kong malaman, okay, ito pa lang kasi yung red, ito pa lang kasi yun. 0.6321. Okay, so therefore, kung gusto kong malaman itong area ng blue region na to, so dapat, syempre, 1 minus red, so makukuha natin yung area of this shaded region. Okay, so para makuha natin yun, okay, kasi bakit po gagawin yan? Kasi itong P na to, ito pa lang yung sinosolve natin. So, 1 minus yung itong area ng shaded region na to, tsaka pala natin makukuha yung more than 10 years. Okay? So, yun. So, syempre, P is equal, P ng more than 10 years. Okay, plus 10 na lang. P ng more than 10 years is equal to 1 minus yung P na nakuha natin. So, therefore, is equal to 1 minus 0.6321. So, yung P daw na more than 10 years ay 1 minus answer. Okay. So, nakuha pong sagot natin ay 0.3679. So, ito po yung probability na more than 10 years. Okay. More than 10 years. So, ito naman, ito ay probability na less than 10 years. Okay. So, ngayon, kung gusto nyo, pwede nyo namang isolve na lang din. Ito din naman ay equal kay dito lang sa part na to, no? So, hindi mo na kailangang i-minus si 1. So, ibig sabihin kung may kung 1 minus e yung gagamitin nyo, ito yung makukuha nyo. Pero kung yung term lang na e gagamitin nyo, so yung right side yung makukuha nyo. Diba? Ganun din yan kasi 1 minus, so 1 minus, so makakancel lang siya. Pero anyway, ayun, papakita ko lang na equal din e raised to negative x. Okay, so equal din siya kay e raised to negative x mu. So, ayan. Ito din yun. Diba? Itong part lang na to. Ayan din yun. So, yan yung exponential distribution. Okay, so yung susunod na tanong
Okay, paano naman daw kung more than 7 years but less than 10 years? So, kung ito yung ating 7 years, for example, so more than, okay, more than, so, syempre, papunta yon dito. Pero, less than daw, 10 years. So, syempre, ito yung 10 years, tapos less than, so, papunta siya dito. So, that's why yung kailangan natin na shaded region ay itong part lang na to. So, paano kaya natin yun isa-solve? Okay, so anyway, recall ulit ng mga equation na kailangan natin. Ito para sa probability, mean, median, at variance. Okay, so anyway, unahin muna natin yung probability na less than, na more than, ito pala, sorry, na more than 7 years. Okay, so paano kaya yon? So, kapag daw ang, okay, x, more than 7 years, so, yan. Siyempre, mas malaki siya sa 7 years. So, ang gagamitin natin, ito, siyempre. So, 1 minus e raised to negative x mu. Okay, so kung meron tayong more than 7 years, so, siyempre, ang kukunin natin ay, okay, kung ito ay 7, tapos more than, sige. Kung ito yung gagamitin nating equation, so therefore, ang makukuha nating side ng area ng shaded region ay itong part na to, okay? Okay, so anyway, ayan. So, plug muna natin. 1 minus e raised to negative x. So, ano ba yung x natin? Siya ay 7 over mu. Ano ba yung mu natin? Ang mean natin, average na 10 years. Okay, so p na greater than 7, na less than, o nga no, actually, less than itong dapat na gagamitin dito. Kasi yun yung gamit sa formula eh. Less than 7 years, less than 7 years is equal to, so 1 minus e negative 7. So 0.5034. Okay, so dun naman tayo sa less than 10 years. So, kung ito yung 7, ito yung 10 natin. Okay? For example, itong part na to. 10. So, kung ang gagamitin natin na equation ay p less than 10, so, ang mako-compute natin gamit itong equation na to ay yung nasa right side or nasa right portion ng ating, okay, ay nasa left, sorry, left ng ating side ng our probability and area under the probability distribution. Exponential distribution. Okay. So, ngayon, okay, solve na natin. So, 1 minus e raised to negative x mu. Okay. So, yan. 1 minus e. Kung ang x natin, syempre, yun yung time. 10. Negative 10 over mu. So, ano yung mu natin? Average natin ay 10. Okay, so, gamitin natin x less than 10 years. So, 1 minus e 10. Okay, 0.6. Tama. 3, 2, 1. Okay, so, itong nakuha natin na to, itong red na part P. Okay, pares na natin. 5034. So, ibig sabihin to yung red part natin, yung P, itong red part na to. Tapos, ito yung blue part natin. So, ngayon, ang gusto lang natin ay between 7 and 10. So, kailangan natin makuha yung area between this region. Yung yellow lang yung gusto nating makuha. Okay, so para ma-solve natin yan, syempre, ipagsusubtract lang natin si blue at saka si red. Okay, so yun. Yun na yun. P daw na, ayan, greater than 7 pero less than 10. So, pag subtract mo lang sila, no? So, 0.5, okay, si 6, si 10. Siyempre, mas malaki yung 10 years. Tama, mas malaki yung area ng shaded region ni 10. Okay, so 0.6321 minus yung kay red. So, yun na, probability na greater than 7 years but less than 10 years. Okay. So, equal minus point. Ano yung answer? 5032. So, yun. 0.1289. 1289. So, yan. Ito po ang
final answer. So, para dito sa tanong na to. Okay, 7 years. Okay. So, ayan. No? Ano pa ba yung mga tanong natin? Okay. So, find daw yung median tsaka variance. So, anyway, ulit lang natin, no? Siguro para mas klaro. So, ayan. Kapag ka ito po yung ginamit natin na clear ko lang, na kapag ka ito yung probability na equation na ginamit natin, yung 1 minus e. So, ang makukuha po natin na area ng shaded region ay dun sa left side ng area under the exponential distribution. Okay. So, ayun yung nangyari. So, ay, di pa tapos. Wait lang. So, kaya ito po, yung mga na-solve natin, puro nasa left side nung, okay, nasa left side nung ating mga years. Okay, left side nung ating area under the exponential distribution. Okay, so anyway, try naman natin na, okay, gamitin yung formula kay median tsaka kay variance. So, madali lang naman, di ba? Ulit, i-recall lang natin yung mga equation. Oh, walang equation. Pero anyway, ito yung mga equation natin. Si median daw. Okay, si median of x equal lang siya kay to ln over lambda. ln2 over lambda, and then si variance natin, si variance of x equal siya sa 1 over lambda squared. Okay, lambda squared po yan, ha? Okay, so ito yung gagamitin natin. Okay, ito ay 2, ito ay lambda, ito ay 1, ito ay lambda, ito ay squared. Okay, so anyway, try natin, no? Gamitin kay median. Okay, so si median daw is equal to ln of 2 over lambda. So, ano ba ulit yung lambda natin? So, ang mean natin ay 1 over lambda. So, therefore, yung lambda natin ay 1 over mean. Okay, so yun na yun. So, yung median natin, ln 2 over 1 over 10. Ayun po. Lambda natin, 1 over mean, 1 over mean, 1 over 10. So, therefore, yung median natin, kapag sinolve natin, ln2 over 0.1 or 1 over 10. Okay, so, ang median natin ay 6, 9, 3, 1, 5. Okay, so, yung variance naman natin, so, paano daw gamitin si variance? So, si variance of x ay 1 over lambda squared. So, kung meron tayong 1 at ang lambda natin ay 1 over 10, 1, so squared lang natin siya. So, 1 over 0.1 squared, siya ay 100. So, yun na yun. Nagamit na natin si median tsaka si variance. And ito lang po yung tungkol sa exponential distribution natin. At maraming salamat sa pakikinig. Thank you so much!